ako naglaro yan. Oo. Ay, anak ko ng kamot. Mas wag kami ka naka-ano kantong. Salamat na. Sana din yung konay. Bikin din ka. Nabigyan na lang ito. Tignan mo yung tubig guys. Mura siya. Ay. Yun na, bigyan tayo sa ilalong. Salong. Bigyan tayo sa ilalong. Sige na. Ito ka lang yan. Uy, laway nyo. Salong ka. Dia ka. Ya. Ya. 2, 1, 2, 3. Salong ka? Patut. Ako ba? Ito na lang ako. Ya. Baba, baba. Sige. Ready, 1, 2, 3. Kaya ko ito. Gawin ako makapasok. Diyan na ka. Ngunit lang sa diyan kayo. Bigyan mo ka. Oo, dito na ito ka. Dapat wala. Ako ang buhian niya. Ano ma? Ano ba? Ah.
ka na ko. Ha? Dili. Dahil na, kuha na siya. May sawa na. Sige na, sige na. Sige. Grabe naman yung mga bulak dari. Samo kayo na ng bulak eh. Di maris. Kamu apa dinig dah mga bulak? Horo dagko na tayo. Kita na busy na. Oh, okay na. Balay. Pero busy na aglaag. Wala ba nilagay butang dari, no? Ano ba? Ito pa. Ito pa dari. Oh, naman dito. Ano ito dyan? Ilan yung hektar? Lumayan na po nga. Dili, bagpo makain mga pondya. Iriya. Karon kaya mapalibot no, napalit na. Mahal na dyan. Ilan ito gaya na? Ang ilan napalitan. Gulat nagmayang presyo guro. Daghan mo kayong dagko kayong mga pandiri. Iya.
Luya na nga tulog. Ay, kain mo ba maka gerak yang mau dia apa? Nah, gini. Gerak.
ako. Bungol ko yan. Bay, pwede mo. Tapos ako. Bahala.
naman siya yata.
namin magbanat ko buwan ng